git. Oo, tinatanggal ba ganyan? Ayan yan. Kinukuha lang yung gitna, Yung ano? hawak-hawak niya, kinakain ko. Ay, kinakain niya, ang hingi ako. Isinubo sa akin na yung ano, at least talaga nandun yung kamay niya, kontrolado na kung saan yan lang kagatin mo. Inubit Yung lang. gilid lang, yun ang pinakagat sa akin. Ayaw pa buwasan yung gitna. Sa kanya yun ay. Nang gusto niya yung gitna, ano? Ano, Carlota? Uy, yun ang gusto mo? Salita ka. Ganda pati ng pintas niyan. Saan galing yan? Sino nagbigay? Sino nagbigay sa'yo ng pintas? Ha? Sino Sabihin mo, nagbigay? parang ginawa mo dun sa pagpasilatis mo sa nagtatanim ng pakwan. Nagpunta ka pala doon? Ha? Binisita mo yung nagtatanim ng pakwan? Anong ginagawa? Ha? Nakita naglalagay ng fertilizer ay nakikidakot na rin ng fertilizer ay bubudbud. Akala, may hindi sinubo. Eh, inamoy nga muna ay kaya pakaisupo. Mamatay ka nun. Mga tao yan, di ba? Mag-uudo ka dun. Inamoy-amoy. Lapit na tayo sa labo. Carlota. Andun oh. Ano yun? Ano yun? Ang tawag dun? Ha? Hindi mo alam? Ano yun? Ha? Tawag doon? Pag naayos ang salita nito, salita lang ang di naayos. Yung salita niya kasi yung ano eh. Mm-hmm. Kaya tingin ko, Salita lang. Saan na tayo? Ito bagang bahay ng isang si kalipas na tayo kanya si Josa. Villafranca din yun. Josa. Bibigyan ko ng ano. Parang binigyan. Maigi na yun. Dati lakad lang yun ang lakad dito. Nasaan na si Jai? Patay si Jai. Oh, maraming plastic na dyan eh. Jai, may plastic dyan. Yan ka na lang kaya sa kahon. Ibuga mo dyan sa kahon, Jai. May mga sardinas. Dami dyan, sa dilata mo lang ibuga. Ay, ginoo, Jai. Ano na tayo, Jai? Hindi pa tayo nakakarating ng labo. Ito ay knock-out na. Piyatad baga. Mahiluin pala din si Jai. Mahiluin. Si Carlota, di mahiluin na na. Ganda ng bakar ng Carlota. San ka pa dyan? Mahiluin pala si Jai. Jai. Parang may bagong kwintas. Ngayon ko lang napansin. Ano talaga naman? Sinalagay ni Ma'am Vince. Ganda yan. Ginto yan. Tumami ang iyong buwalahas. Baka kailangan mo na ng security. May bracelet pa. May Saan ka pa dyan? Parang ayaw ko na Galing yan kay makipagsama Daphne sa iyo. Bakakaw. Yang bracelet. Ayaw ko na makipagsama sa iyo. Baka mapagkamalan ako. Rich na? Baka mapagkamalan akong alalay mulaan. Rich na? Pwede na na oh. Saan ka pa dyan? Alalay. Mapagkamalan akong alalay mo ay. Lapit na tayo, Carlota. Daming istao. Ano? Plastado si Jai Jai. Knock-out si Jai. Jai, paano to? Wala pa tayong highway. Malayo pa tayo. Ito, nakita. Ano? Ang bahay. Pinabahay nila Josa.
daw. Lock mo muna. Ilan? Hindi, kain siya. Maya-maya tumayo. Tapos sabi ko, ba, tumayo? Sabi ko, ano kaya ang gagawin nito? Maya umakyat doon sa taas. Wala na. Run roving na siya doon. Tapos Liliguan mo siya. kung ano nang Gusto niya sinasabi. papaliguan sana. Oo. Oo, liliguan sana. Kaso ang problema pagkakakiyak, nawala na. Nag-iba ang mood niya. Panahon niya. Sige na ang salita. Nagulpi nito ay si Rhea ay. Si Rhea ba? Kabasta sa nailapon ka kay Rhea. Oo. Yung pa din siya pagkain na nakita talaga may karugtong sa dita dati. Yung malaswa. Oo, malaswa. Ako malalaswa. Kaya dati yung kahit yung asawa ko, di nagpapakita. Kasi once na makita, makilala, maalala yung pangalan mo, ay patungkol sa'yo lahat na sasabihin na kalaswa. Sinabi nga po lang, Carlota, sabi lang, buki mong Makati. Sabi sa akin. Tapos sabay ka. Makati nga. Makati, nagkakamot ako Makati. Buki ko daw na Makati. Lakas pati ay. Siguro pag ano to si Carlota, matatawa na lang to eh. Pag napag-usap. Kaya hindi dapat hindi mapanood pag kaya. Himala. No, Carlota. Kantay mo na lang Carlota yung Himala. No, Carlota. Kanta ka daw. Kanta mo kanta. Madaming kanta to si Carlota. Ha? Anong kanta ang natatandaan mo? School. School ano? Nakapo na tayo. Si Carlota. Isip ka ba? Ano, Jai? Musta na ang Nasa buhay labo dyan? pa lang tayo ha. Wala pa tayo. Ang cellphone. Lalo kang mahilo. Magsuka-suka si JJ dyan. Ayaw niya nang may aircon. Kanina. Ngayon Kalinas, talagang na sila yung nagbubuhos, nagsasabon ng sarili. Oo. Yung Wow. sarili inalalayan ko na lang kung Tama yung tama ginagawa. na o kung minsan kasi ayaw na niya magbuhos. Eh, may sabon-sabon pa. May sabon pa sa ulo. Masubukan nyo ng siya mismo nag-toothbrush. Toothbrush siya. Susulat. Toothbrush. Toothbrush. Oh, siya na toothbrush. Kaso malinis na tinutoothbrush niya. Siguro yun lang yung masakit. Siguro yun lagi yung kinukuskus niya. Oo. Ibaba lang lagi yung tinutoothbrush niya. Hindi Masakit yung yung taas. ngipin. Pagka ginagawa namin, tinuturo namin pati itaas. Diba bago namin ang pwesto yung hawak ng toothbrush. Behave si Carlota. No, Carlota. Alam mo na tong lugar, Carlota? Carlota? Anong lugar ito? Labo. Di ba dito ka dumadaan dati? Naalala mo na nag-school ka? Mamaya dyan, may tulay dyan, no? Malapit sa school mo. Ituro mo, ha? Siya, very good. Very good. Ano na to? Simbahan. Simbahan. Ikwento mo yung mga nakikita mo. Ituro mo. Gusto mo dyan? Masok. Sarado pala yung simbahan ngayon. Ituro mo yung mga nakikita mo. Mga naalala mo, ha? Bagitin mo kung anong lugar yan. Saan ka nag-aaral? Uy, malapit na tayo sa ano mo, school. Kita mo yan? Tanda mo yan? May ilaw? Nasaan yung school mo? Dito. Turo mo yung school mo dati. Saan ka nag-aaral dati? Di ba diyan ka nag-aaral? Oh. Iba na gusto Saan ba yun. nandiyan ang teacher mo? Ha?
Hindi ka dyan garan? Kasi ang gusto ko. Ayan, no, yung dinadaanan pababa. Hindi niya natanda. Tanda mo? Hindi mo natanda? Laki na ng pagbabago kasi, no? Laki na ng pinagbago ng mga lugar. Kaya hindi na rin niya natandaan. Sa tagal ba naman? Yung malimit nga na natakita na may pinagbago na yung siya, yung sa kanya yung parang biglaan na Oh, ngayon lang ako nakalabas tapos pag nilabas ko iba na yung paligid. iba na, no? Parang naliligaw siya, no? Yun talaga ang nasa isip niya eh. Kasi syempre, hindi niya na maano yung lugar at iba-iba na ang mga kulay, direction, yung mga daan na nabago na din, di ba? Kahit sino naman eh, malilito. Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang tanghali sa ating lahat, mga sulit kagwaps kalingap. Shoutout po kay Kuya Bal at na Kalingap Rab. Maraming salamat po. For today's vlog, nandito na po kami ngayon sa sa clinic, no? Yan, papunta na po kami sa sa kay Doktora. Shoutout po kay Ma'am Sisalain Kaliwanagan, Sir Eliseo Cubaco, kay Ma'am Dina Bueno, ni Bakakaw, Ana Salva, at kay Ma'am Nads from abroad. Maraming salamat po sa suporta. So ayan, kasama namin si Kuya, si Carlota for third injection. Carlota natin. Mukhang kumain ata si Doktora. It's lunchtime. So, ayan yung outfit ni Carlota for today. OOTD ni Carlota. Hey, thank you so much. Ano? Alalalala, may nakitang bata. Oh my God. Sa loob tayo. Doon. Diyan tayo. Maantay tayo kay Doktora. Yan. Pwede mo na buksan kayo. Papa. Gusto mo na yan? Buksan pa? May sinasabi si Carlota. Ano daw? Pwede mo kainin yan, pero sabihin mo kung anong lasa, ha? Kung masarap, matamis, matamis ba yan? Hindi mo po natin yan eh. Anong lasa? Masarap po siya. Hindi yata masarap, sasuli na natin. Sasuli ko na. Ay. Bakit? Busog si Carlota? Busog? Gusto mong water? Carlota, water gusto mo? Ang bagal ng ambito. Tingnan natin yung Kaya lang wala akong internet. YouTube na kung sasawin natin. Kain ka para hindi ka gutom sa sa appointment natin kay Doktora. Kain. Anong lasa?
Aba daw, patikim. Ay, mainit-init pa ito bagong luto. Anong lasa? Ay, no. Ha? Masarap? Very good. Iyo. Kumusta na ang pagtulog niya? Pagtulog mo daw. Umaga po siya nagising. Anong oras? Kanina po nagising siya, 5:30 pa lang gising na siya. Anong oras siya natulog? Natulog po siya mga 10 po. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. 20 na rin, 7 hours. 7 hours. Matulog ka ulit mamaya. Ano? Oh, Tapos, upo ka muna. kumusta ang pagkain niya? Ano po, yung sa pagkain, lalo pagka gusto niya, talagang walang masasabi ako, magana po siyang kumain talaga. Naalala mo si Doktora? Armis. Si Doktora Esquadra. Esquadra. Hi, Doc. Sabi mo ako si Carlota. Koreano. Sabi mo ako si Carlota. Pakilala ka. Ito na, kurakilala na. Tama naman yung mga sinasabi niya pag nagsasalita. May ano po, tawag dito pagka po pagbabasihan niyo po ay yung kanyang kilos kasi sinasabi na tama po yung Tama naman. kaso yung words po ang talagang parang nalimutan yata niya talaga yung mga tamang salita. Ang tawag ng Kaya minsan parang kala mo hapon pa rin po yung sinasabi. Hindi maintindihan. Mm. Coherent siya. Nagpakilala Nagwawala pa rin. Hindi naman na po. Pagka may time po siya siguro may isang galit pero sa mata niya na lang siya makita pero sa kilos yung Hindi na. wala na. Tapos hindi na siya takot sa tubig. Hindi na. Nailigo ko na po sa dagat eh. Saan? Sa amin po. ko. Hapon po sa akin ng mga galiligo ko na sa dagat. Anong pangalan na Siya niya? rin siya umagsak Anong sa pangalan niya? Lugar yun. Siya, anong pangalan niya? Dapat alam mo yan. Maganda na yan. Pangalan ko. Basahin mo. May time po siyang tama yung sagot. Next time na. Doktora, si Ate Ritz. O siya, anong pangalan niya? Sino Dapat po di mo yan. ano nga po ito? Ha? Si Kuya Junjun. Kalimutan mo? Si Kuya Junjun? Kaya na, umaga po, naalala niyang bigla. Alam na banggit niya yung pangalan ko, tapos kumalang siya sa leto ko. Kuparahagan ako sa kusina. Pero bibihira po yung ganong oras. Naalala niya. Bibihira niya yung ganon. Sige, mag-injection ako. Closatin siya. Tsaka antibiotics. Nalabasin niyo muna para hindi niyo makita yung syempre. Nalawin ko. Makamata. Babalik ulit tayo kay Doktora. Balik ulit tayo. Dito naman. Sige lang. Nauhaw siya. Ano ba tignan ang pangalan mo? Buntis ka na. Sus Taka Mario, lang sa CR, nabuntisan ka na. magkano ang pagpaano sa buntis? Ano, magpapacheck up? Ilang taon ka na ba? Ilang taon? Ilang buwan ka na buntis? Ha? 3 months
3 months. Parang 3 months. 3 months buntis si Carlota. Na-injikan ka lang, nagbuntis ka na agad. Nagbuntis. Sinong ama? Si doktora. Sinong ama? Doktora? Ala ka lang naman tabang nabuntis si doktora. Balik tayo sa Bahay. Si doktora ang nakabuntis. Saan kayo doktora? Ano na, Carlota? Kung ano na sinasabi mo. Sa third mo. Hi, Carlota. 3 months ka nang buntis. Tapos, anong balak mo? Carlota. Ano nga ang pagpalatan sa buntis? Anong balak? Isipan niya yung buntis. Diyos ko. Panginoon ko. Ano? Ayaw ni JJ. Papalisin lang natin yung iharap mo dito at Eileen. alin. Yung kuwan. Igawin mo dito. Yung O, iharap mo sa iyo. Kasi hilo pala si JJ sa lamig. Wala lang siya. Hindi po yan sa gitna po pinakabi. Hindi na. Hindi na daw. Maganda siya. Ayun na. Tingala na yun. Sabi punta sa CRA. Nakaano? Trabaho tayo. Magtrabaho ba? Saan daw? Ano matatrabaho na natin? Bibiling ko niya yung pwesto ni ko. Hindi ko may binanggit na pangalan. Alising na daw yung trabaho. Sabi? Kasi ka na sir. Tatrabaho ka. Ano sabi? Anong trabaho naman daw? kuwan daw. Yan tayo. Bouncer. Bouncer, saan sapat lang sa'yo nung ano eh. Hindi naman ganun sabi. Ano no? Gusto ko magtrabaho. Ikaw ay puro sa trabaho. Trabaho, mabili ka lupa. Kaya John, kailan nga pala birthday ni Carlota? Parang di ako sure. Parang June 26. June 26. 26. Birthday ka wala nung namay ka. Ang pamangkin. June 26. Ang birthday ni Carlota. I-sure natin yun kay Nanay Zoe mamaya. Bakit di pa ka tayo kaluluto? Kasi maglilitsyon tayo, Carlota. Ano din? Ano nga din nga ikaw? June 21 ka ano? 26 ka din? 21 yan. 21. Ano? 26. 21. Para sabay kami ni Carlota. Sabay mo si Sabay mo si Abby. Isang handaan lang. Isang handaan ng litsyon. No, Carlota, ano? Okay na, sabi mo, hello po. Birthday ko po, June 26. Imbitado kayong lahat. Oh. Sabi mo, imbitado kayong lahat sa birthday ko. Na, imbitahan mo sila, Carlota. Carlota, imbitahan mo sila sa birthday mo. Sino-sino yung gusto mo puntahin? Gusto mo papuntahin mga kapatid mo? Tawagan mo sila doon. Sino yung kapatid mo naalala? Wala ka. Baka maano ka, pero tayo. Carlota, Ba't tayo naglalakad? Ang dami mo sinasabi sa akin. Ba't tayo nandito sa loob ng sakyan? Nahimik ka. Ay, madaya, Kuya Jun. tayo. Kung naglalakad kami, ang dami sinasabi. Oh, Takot na yata, marunong na yata ng camera eh. marunong na ng camera. Tahimik na sa camera. Carlota, aray-aray Carlota, ano? Sabi siguro nito Carlota, pinagagawa nito sa akin. Hindi nga dinig na siyang kamay pagturo. Unang turo kaya isang Friday ba ang June 12? Baka hindi na naman tayo sumakto ng ano. Friday.
Kapitbahay niyo sa Rizal. May naalala ka, Carlota? Siguro yun. Nabanggit pa niya yung Cambrongero. Sino yun? Nandun yun sa tinatak. Bakit naalala mo pa kay Cambrongero? Naalala ka ba? Ano naman nagkalaga yung kunin daw. Rehabilitation. Beating shoot ni Kuya Nelson, swimming trunk. Inorderan ko to ng swimming trunk. Ito may bahay na mga pangit. Maganda. Bahay. Puntahan mo yan si Ma'am Helen Carlota, ha? Uy, baka wait lang. Kilala mo daw yung tsuta mo. Shoota mo! Sita ako? Bihog na. Biyog daw? Habang naging biyog siya. Bihog! Madami siya tayo si Ma'am Helen, bihog pa. Biyog ay sita ako? Ibang gusto mo, nag-divorce ka na? Sino nag-divorce? Nakikita ko, ganun pa rin ang galing. Agoy! Labo, sumba. Tapos, Sino nag-divorce? nakalimutan mo? Sino yun? Kalmurada. Hindi talaga, ano? Hindi at iniinula yung Christmas. Kaya Oh. nababalik-balikan ay. Christmas. Tapos, Sabi ko, binigyan ko naman ng tradisyon. Anak, sagot sa akin, scam pala. scam. Patay tayo dyan, scam. Nagpatimis pati ako. Saan-saan ako makaka... Ano sasabi mo sa bibi naming maganda? Bunding! Bunjing! Baba! Allah! Oo. Sa kapupi ako nila ah. Saan ka pupunta? Amen! Oh, upo ka dyan. Sige lang, dito lang, sige lang. Hindi, may tumbang bata. Oh, upo dito. Ay ate, doon ang stress nation ng bata. Oh. Huwag daw ikukulong sa kawang. Alam mo, dito kukulong sa kwarto. Ay ate, nagpaganda ka sana katulad ni Sherry. Balagin ka. Dito lang. Ay, ba, ang pangit na niya. Oh, ay! Ay! Ang pangit talaga niya. Baliktad. Bakit yan ang hiyaw? Nanggigigil. O, manggigigil. Pam-pam. Ay, ayaw daw niya. Hindi siya makahinga. Hindi siya tunay. Tungtos. Magkinarin ko anong grade yan. Tapos parang didit duwendi. Abot ka ng pistahan sa duwendi. Asa ka akong ba? Aba? Ulam yun ah. 20 insight ito. Saka 600 deceiver ah. Allah. Ay. Kasi siya kay Papa. Allah. Hindi ako ang papa niya. Siya kay Papa. Hindi ako ang papa niya. Bawal natin siya sa mama niya. Aba, tampo daw siya kay Papa. Katingin sa iyo. Ang tingin. Lugar na lang kayo. Yung busa ko. Bulaga! Bulaga, bulaga. Ano, ate, magtrabaho ka? Oh, Saan ba? Pakan ka daw ng bata? balik daw pakaga ng bata. Hindi ba ba akong president? Di nakatiis. Babies talaga to. Ito. Ang bracelet. Ang bracelet, ang bracelet. Ang bracelet ko. Dali, ang bracelet ko. Awa. Wala kang kumagkapit. Ay, kapit. Wala ka ako mag-alaga ng baby. Ilang baby na ba ang nilagaan mo? Ay, mga Diyos Elias na lang. Yung mga galit na mga retrato na yung nagpupuraswa. Galit. Ano yung galit? Ay, ano, simbahan. Ang sagot ay, Milay, malikan niyang. Marami sa gusto. Tingin sa'yo si Bibi Carlota. Oh. Buraka. Nakatingin sa'yo, Carlota. Oh. Ay, si Minyang. Si Ninyang. Yung ano, si Rose, ano, Si Iska. Si Iska, ay maganda si Ika, dyan. Oo, si Iska. Ay, table namin, may Vera TV. Yan, si Iska. Dinadaan mo lang sa kwento si, Jumilita. Wala ko pang baby.
dadaan sa kwento eh. Dinadaan mo lang eh. Project ko. Project ko. Dinadaan sa kwento eh. Nanggigil na, nanghalik na. Mm. Mm. Baka umiyak na. Itabi doon sa ano. Daw maiyak. Pakita. Baka mahulog siya dun eh pag bumahiga. Ayaw mo pakita. Hindi rin maduntok. Ano? Masaya ka sa baby? Isama natin sa swimming? Asan si Ili? Maganda yan sa Ay, sama natin sa swimming sana? paradise. Oo. Mainit, mag-swimming tayo. Sa ano tayo mapunta? Siya, huwag na lang. Kung tulog. O siya, tara na. Kunin ko lang yung damit mo. Saan? Sa kalabasa? Mag-swimming. Ay, gusto talaga yun sa kalabasa. Matawag ni Erby. Ano? Sa kalabasa tayo? Siya, tara. Sa kalabasa na lang tayo. Kay Ate Adla. Sinong ate? Yung pangalan na sinasabi nito, ate. Ay, Ate Hugman. Doon? Pension. Magpaalam ka na kay Bibi Iska. Magpaalam ka na kay Bibi Iska. Kasi magsuswimming tayo. Si Baby. Ano sabihin mo? Ay, mumudilan lang daw siya ng makeup. Magmo-model. Oo, sige, model natin si Baby. Magpaalam ka na. Cree Village, ang bata. Ay, matingin daw ng ngipin niya. Wala pa pong wala pa siya nagalit sa amin ng si Q. Wala po siya ngipin. Wala pa siyang ngipin. Chup-chak, chup-chak. Ito pa, huwag mo ano, Milin. Check ko lang yung aking ano. Oh, babay na. Ano mo, maganda pangit? Ay, sira ulo daw. Sira ulo ka daw! Oh. Si Iska. Nereska. Si Iska, yan si Iska. Saan ka na? Foundation daw, ate. Pabili daw. Ako'y nagdula ako, di ako tinantanan. Nang ano? Ano na yung cutting yun? Cutting-cutting? Kating ko. Yung bagang parang bracelet. Tapos, Gusto mong gamutan? pinawisan Ang maganda nga ng gamot na kapag-check mo sa Ninervous eh. Oh, babay na. Pasakay na tayo dun sino sa daw? sakyan. Sakay na tayo, tara. Kerry. Kay Vicky Sakay Billy. na tayo, tara. Halika na. Kala ko may kukunin ko. Kukunin ko lang. Nandun yung susi ay. Oh, babay na. Noro. Mababay ka na sa baby. Susi sa sakyan. Kay outing? Oo. Bye. Mababay ka na. Yung luha ng private. Oo. Bye-bye. Nabin mo. Pupuntahan tayo ng kalabasa. Ay, Siya. ate unti. Oo, siya. Tara. Mapasyal tayo. Tara, mapasyal tayo. Yung susi pala. Wait lang. Siya, tara na. Sakay na tayo. Andito na yung pang swimming mo. Siya, tara. Gusto mo talaga sa kalabasa pumunta? Siya, tara na. So, yan. Ang bala sila ng section. Bye-bye. Ha? Hooray! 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 Tinatawanan ka ni Iska. Oh. Kamusta, Iska? Kamusta mo si Iska? Iska! Ay, hindi. Hindi ko makuha na ng mukha. Iska! Iska! Manti mayor baga? Oh, tinan mo nakangiti sa iyo. Oh. Ay, Sabi mo, ako si Ate Carlota. ako si Buling. Buling. Si Ate Carlota. Para makilala ka. Masinggan. Sabi mo, ako si Ate Carlota. Ako si Carlota. Sama ka kamo mamasyal. Ala, Carlota, nakatingin. Nakangiti. Natutuwa sa iyo ay. So, bye-bye. Bye-bye. Talaga. Ala. Pangit pala si Iska. Yung siya yung isa sa rin siya nilagaan niya na yun eh. Oo. So, Hala, si Carlota. Mahilig sa bata. tawag mo si Ika. Nagtatrabaho din yun. Hi Ika. Hi Bibi. Surprise kami. Uy,
May pa-surprise. May pa-surprise. Ano si Ate Bibi? Ah, pati si Ate Bibi. Oo. Ay, si Ate Namnom. Ay, nagtalbay daw. Nagtambay. Ay, up you. Hi. Hi. Tawag mo na rin pati si Kuya Oliver. O sabihin mo. Ha? Saan ka rin? Ay, Kuya Saan Oliver. bala? Hi, Kuya Oliver. Sa ano? Ano tawag nito? Kainan ng kalingap? Yung... Kainan natin sa may... Hindi. Gusto niyo yung bulalo? Yung sa ano? Sa may Mang Inasal? Yon? Yan dito? Si Oo. Ate Annalyn. Daming tao to. Saan tayo? Siguro Yung doon sa may Talisay? Doon? Dapat mo. Ah, doon. Ate Oo. Annalyn. Siya. Masaya si Carlota. Kaya lang, kuhanin ko muna yung pinaano ko sa LBC. Di ba may iniwan ako doon? Kukunin na lang naman na yun. Lumpas na ba tayo sa Wala pa. Lalabas pa lang tayo. Bakit? Anong kwento, Carlota? Nagustuhan mo yung ano? Masaya ka nakakita ka ng baby? Saan ka dadaan? Sa kabila? Saan ka ba talaga dadaan? May bigyan na. Naalis na ako sa bahay. Ano? Saan? Boring. Biglang tumahimik si Carlota ah. Carlota, nakita mo lang yung baby, tumahimik ka na. Pinakita mo, baby. Ano ang pangalan ng baby? Bandam? Papi. Papi? Si Iska. Iska daw yun. Iska. Si Iska na maganda. May isa pa doon, tulog lang. Si Ellie. Si Iska na maganda. Yeah. Alin? Dito tayo ng basa. Di na mo. I obligate. Believe I believe that that the client has to have something to contribute wow. Wow, ang galing. to the To the highest design, Community no. process, so can she can call eat. it here out. Wow, very good. Clap your hands. Nakakabasa. Clap. Ang galing ah. Wow, nakakatuwa naman, Carlota. Marunong na magbasa. English ba yun ha? English? Nalo kumuha ko na. Tagalog kaya. Tagalog? Wala tayong dalang Mamili, may dala ka dyan Tagalog. Dapat siguro Tagalog na mababasa-basahin ito. Oo nga eh. Makasa yung kanyang... Oo nga siya. Sige, mabili tayo ng magazine. Abakadang dyan. libro. Mabili tayo. Gusto mo Tagalog? Babasahin mo? Tagalog? Balik sa Balik tayo sa... Oo. grade 1. Grade 1? Wala, tumawa oh. Memorize niya. Kaya nga. Pa-enroll mo sa daycare. Sabi nga ni doktora, i-enroll daw sa ALPS daw. Sa ALS. Yung sabi ko, doktora, baka magwala yan doon. Sabi niya, hindi, kahit isang oras lang para yung 15 o 10 years niyang nakakulong, kumbaga yung Babasa na mawala. hindi ma-recall niya yung mga dati niyang nagagawa. Yun. Sabi ko, siya sige doktora, sabihin ko dun sa sa kapatid niya. And then sabi niya, sa stage daw ni Carlota ngayon, huwag na daw dun sa kulungan ilagay. Talagang maiiba eh. Iba talaga yung... Kasi daw kasi inano ko nga kay doktora na ganito yung sitwasyon, ganyan. Sabi niya, ay wag. Ang maganda kay Carlota ngayon, sa pag-interview ko sa kanya kanina, kailangan na marami siyang kausap, maging busy siya sa sa paligid niya, ganon. Yun ang sabi niya. Nawala na daw yung pagwawala ni Carlota, yun ang sabi. Ang dami ng improvement, doktora, sabi ko sa kanya. Ang napanood pala ni doktora yung first vlog ko at saka nitong second injection.
Yun pinanood ni doktora, kaya nagkaroon siya ng basihan. Yung mga changes. Yun ang sabi niya sa akin kanina. Saya si Carlota. Paano tayo ang Tagalog doon? Si Ma'am Liz. Tagalog na basahin naman. Tagalog naman. Hanap tayo dyan. Nadadaya mo ako eh. Bakit para mas magaling ka pa sa English sa akin? Basa ka pa ulit? Isa pa? Anong basa dito? Love. Aba, talagang Love. Love nga naman. Oh, love. Oh, tuloy. day. Fire. Oh. Planet. Wow. Oh my God. Wala na. Galing. Apir tayo. Gulat si Kuya Jun ah. Ano? Six. Stars. Oh. Week. I get browns. Mm. Style. Mm. Woman. Mm. Make. Mm. Sige pa. Ano pa? Is fail. Ba, talaga may ano talaga pagkakataon na ano. Kuya tao siya. Nakangiti pa yan. No, Carlota. Bakit? Hindi ko gulat mo. Apa tayo muna. Ano? Basa dito? Hi. Had? Na. Had? Issue. Oh, ba talagang. Naku kuya, bitbitin mo na yan si Carlota. Kahit di na yan ipa-enroll. Mabalik na yan. Panyo na lang ng tutor. Ba talaga may gugulat. Ito hata. Behind. Oh, talaga naman. Saan ba? Oh, behind nga. Tuloy mo pa. Sunod ng behind. The cross. Niluloko mo ata si kuya. Kuya ta ako eh. Behind nga naman. Oh. I can see clearly now. Oh, Oo nga, ay, tama oh. basa niya, tama. Oh, apir. Oh. Di ba, bongga, marunong na si Carlota, oh. Ay, nadadaya mo ako. Mas Marunong magaling ka na pa sa magbasa iyo. si Mas Carlota. magaling ka pa sa akin. Ito. Bago. Do you map? Ito. Ano yan? Starla. East. International. International. Ito. Geographic. Oh, di ba? Ang galing. Nakuha niya na sila ni Ang galing, oh. Dali na, nag-geographic. Galing. Kapatid. Oh, di ba? Sulit. No, Carlota, Kaya ano? dala mo yung kundi ko, may exam tayo eh. May exam pala tayo. Ito, basa dito. Rust. Sport. Smart. Night. Night. Ayos ah. Si JJ, nawawala na naman si JJ. Jai, hilo ka na naman dyan sa likod. Tukahan mo lang dyan yung dilata. Kasi ibibigay natin dun sa mga ayudahan. Ano basa kaya dito? Wasan. Whatever Happy. Reason. to the Door. door Butts. beaches. Ano? Tingin. Eyes. Ito. Pag ito nabasa mo, diretso tayo sa kalabasa, ha? Nabasa dyan. Pick a plants. Oh. Take the bus. Oh. Isa pa. Isa pa. Ano One pa more si... chance. One more chance. Oh. Ito, nasa taas. Vergara. Ayun. Statue. Binanggit mo na kayo na eh. The The Kaiser. Tiger. Typhoon. Ano lang isip mo. Oh, ano na? Hindi Ano siya na ngayon? masyadong ano. Nawala na Tayo-tayo lang. Tayo. Pero ang dami mo nga nabasa kanina. ha? Thank you. Oh, sige, basa ka muna at mag-exam tayo ulit. Ha? Apel muna ulit. Thank you. Wala muna. Hey. Kay Dr. kanina, take care. Take care.
Kaya pala ini-English mo ako ng ini-English at gusto mo talaga i-Englishan. Paano binasa mo kanina? Pasa mo yun. Tandaan mo, ito yun. Basahin mo daw ulit. Baka naman natsambahan mo lang. As we lazen, verloren as iten ast. Pag ito si Carlota mag-call center, pasok talaga to. Ha? Ayaw nga niya na ulit-ulit. Ayaw. Ah, Ayaw niya na ulit-ulit. Talisay na ba tayo? Carlota, makain na tayo, Carlota. Saan? Dito, sa Talisay, sa masarap na kinakainan ng Kalingap. Dadaling kita dun sa kinakainan ng Kalingap. Doktor. wala dun, doktor. Pagka Hindi na doktor, tapos na tayo kay doktora. Nagbaybay ka na baga kanina? Sinabihan mo pa nga si doktora na take care eh. Saan ba yun? Nakalimutan mo. Yan sa side? Kabila ata? Wait. Kabila ano? Okay. Ano, may ano ka pa? Gusto pang basahin niya? Kaya pala di nilabot, may exam ka nga ano. Bit. Gulat mo ako. Oral Ay. examination.